Mga kapatid, Assalamualaikum. Kumusta po kayong lahat? At welcome po sa inyong lahat na nandito at nanonood ngayon. Thank you so much for joining me in this video. If you are not subscribed yet into my channel and you are into skincare, if you are looking for some products review, Arabic tutorials, and sometimes hijab tutorials, you are in the right place. Mag-subscribe na po simply by clicking that red subscribe button at huwag kalimutang pindutin ang bell button na yan para ma-notified po kayo tuwing meron akong bagong video. Marami po sa inyo ang mga nagtatanong kung ano ang pwedeng gamitin na pang-maintenance pagkatapos gamitin ang Maxipeel at RDL. Kung nagbabalak po kayo na mag-break after months of using Maxipeel and RDL, dapat aware po kayo na ang inyong skin is fresh, juicy, new and beautiful skin at kailangan po ninyong alagaan yan, kailangan po ninyong protektahan yan para hindi po bumalik sa dati ang inyong skin, para hindi po mairita ang inyong skin. Dahil ang RDL at Maxipeel ay nakaka-exfoliate po ito ng ating skin. That means nakakapagtanggal ito ng mga dead skin cells na nakapatong lamang sa ating skin. Kung kaya't pagkatapos nating gumamit ng Maxipeel or RDL, ang ating skin ay soft, smooth ang texture. I have to clarify na merong dalawang klase ng Maxipeel. Meron yung isa na hydroquinone at tretinoin. Ang hydroquinone, ito po yung nagtatanggal ng maitim na pigment sa ating skin. Ang tretinoin, nakakatulong din ito na mag-exfoliate ng ating skin at nakakatulong din ito sa merong mga acne or yung prone to breakouts or having pimples na skin. Yung isa naman na Maxipeel ay nagtataglay ng hydroxy acids at skin vitamins. Kahit saan po sa dalawa na yan, lahat sila ay nakaka-exfoliate po ng ating skin. At ang mga exfoliating solutions na ito ay hindi pwedeng gamitin ng pangmatagalan. Kailangan din po nating mag-break, kailangan din po nating ipahinga ang ating skin para maiwasan ang pagkakaroon ng negative side effects sa mga product na ito. Dahil dyan ay meron po akong tatlong rules sa inyo na kailangan po ninyong sundin kapag magbe-break kayo ng paggamit ng RDL at Maxipeel, at super recommended ko po ito sa inyo dahil tandaan po ninyo, kagaya ng sinabi ko kanina, ang inyong skin ay bagong-bago dahil nga natanggal lahat dyan ang mga dead skin cells. Rule number 1 po, kailangan ninyong gumamit ng moisturizer dahil po ang inyong skin ay free of dead skin cells, mag-a-absorb po ng maayos ang inyong moisturizer. Gumamit po ng magandang moisturizers na hindi magda-dry ang inyong skin para magandang tingnan pa rin ang inyong skin, moisturized pa rin ang inyong skin kahit wala ng RDL or Maxipeel. Rule number 2, so eto talaga yung pinipoint ko na pwede ninyong gamitin as a maintenance kapag tumigil kayo ng paggamit ng RDL at Maxipeel. Gumamit po kayo ng vitamin C serum. Ang vitamin C serum po ay nakaka-hydrate, nakaka-moisturize ng ating skin, nakaka-exfoliate ito ng ating skin, but it is very gentle sa ating skin. So dahil nakaka-exfoliate ito ng ating skin at super gentle naman ito sa pag-exfoliate ng ating skin, ay natatanggal din nito ang mga dead skin cells sa ating skin, natatanggal din nito ang mga dark pigment sa ating skin. So, si vitamin C ay mapapanatili nito na maganda, looking young pa rin ang ating skin kahit wala ng RDL at Maxipeel. At kung napansin po ninyo sa mga naunang videos ko, if you are following my videos here, lagi ko pong nire-recommend si vitamin C at lagi ko pong sinasabi ang mga benefits nito sa ating skin. Super ganda po nito sa ating skin kasi anti-age
damaging din po ang vitamin C sa ating skin. Now, if you're going to ask me kung anong vitamin C serum ang recommended ko sa inyo, actually meron akong mga paboritong vitamin C serum. Kagaya ng Advanced Clinicals Vitamin C, meron yung The Ordinary Vitamin C, meron din yung US Naturals Vitamin C, pero unfortunately po, medyo may kamahalan po ang mga vitamin C serum na ito. Diyan po sa Pilipinas, mabibili po itong mga nabanggit kong vitamin C sa may Lazada at sa Shopee. Pero hindi po ako makakapag-rekomenda sa inyo ng mga medyo mumurahing vitamin C dahil hindi po ako sigurado sa mga ingredients ng mga vitamin C na ito. Nag-search po ako kanina sa Lazada ng mga vitamin C, baka sakaling meron akong makita na pwede kong i-rekomenda sa inyo, pero unfortunately po napakahirap talagang mahanap ang mga ingredients ng mga vitamin C na ito. At kilala niyo po ako, alam niyo po na nagbe-base talaga ako sa mga ingredients ng bawat product para at least po ay sigurado ako sa kung ano yung i-recommenda ko sa inyo, kung ano yung product na maaaring makuha ninyo yung magandang benefit at kung ano yung product na maaaring makairita lamang sa inyong skin at masayang lamang ang inyong pera. Okay, so sa rule number 3 na po tayo mga kapatid. Ito yung sun protection, ang paggamit po ng sunblock or sunscreen. By the way, marami po yung mga nagtatanong sa akin kung ano ang kaibahan ni sunscreen at sunblock. Parehas lamang po ang dalawa na yan. Parehas lang silang magpuprotekta ng ating skin laban sa UV rays ni araw. Gumamit po tayo ng sunblock na merong SPF 50 pataas dahil kailangan po nating protektahan ang ating skin, yung ating fresh, juicy skin sa araw na wag itong mairita sa UV rays ni araw at sa init ni araw. Kapag hindi po tayo gumamit ng sunblock, yung ating super bago na skin, maaari itong bumalik sa dating kulay, maaaring umitim ito ulit dahil nga wala tayong laban sa init ni araw, wala tayong laban sa UV rays ni araw. Okay, alam ko merong magsasabi sa inyo na, Ma'am, wala pa po akong vitamin C serum. So kung wala pa po kayong vitamin C, pwedeng kahit na yung dalawa na lang ang gamitin ninyo. Moisturizer at sunblock. Pinaka-importante po yan para hindi po mairita ang ating skin. Kailangan pong gumamit tayo ng moisturizer para hindi po mag-dry ang ating skin. Humanap po kayo ng mga moisturizer na merong glycerin, meron yung aloe vera, maganda rin po yun sa ating skin. Gumamit po kayo ng sunblock na at least merong SPF 50. By the way po mga kapatid, meron na nga po pala akong mga naunang videos about sa Maxipeel at RDL. Ilagay ko po ang mga links ng video dyan sa description box para maging accessible po sa inyo. At kung nandito naman po kayo sa Kuwait at gusto ninyong bumili ng magandang moisturizer, vitamin C at sunblock, pwede po kayong mag-order sa online. Meron po sa Shopwise Kuwait. Ito po ang aking trusted online seller. Meron na nga rin po akong video about Shopwise Kuwait. At meron din po akong code na pwede ninyong gamitin para magkaroon po kayo ng discount. Kapag nag-order po kayo sa halagang 5KD or kahit mas mababa pa sa 5KD, magkakaroon na kayo automatically ng 2 face mask na libre. Kapag umabot po ng 10KD ang inyong order, magiging free na ang delivery sa inyo at magkakaroon din kayo ng 2 face mask. Ilagay ko po ang Facebook page, link at WhatsApp number ng Shopwise Kuwait, pati ang aking code. Baka sakaling gusto ninyong mag-order at pwede ninyong gamitin ang code na ito para magkaroon po kayo ng discount. So mga kapatid, baka merong magsabi sa inyo na, sino ka ba naman para magrekomenda sa amin ng mga products or magsabi sa amin ng mga rules na yan or magsabi sa amin ng kung ano ang gagawin pagkatapos mag-break ng Maxipeel or RDL. I understand po, pero disclaimer lang din,
hindi po ako isang dermatologist, pero nakapagtrabaho po ako as a nurse ng tatlong dermatologist dati when I was working in Saudi Arabia. Kaya meron po akong alam sa skincare at heto po, confidence po akong humaharap sa inyo para magbigay po sa inyo or mag-share sa inyo ng mga informations na nalalaman ko. At isa pa po, hindi ako mag-share sa inyo ng mga informations na hindi ko alam at hindi ko na-research. Halimbawa po sa mga products, hindi po ako mag-share sa inyo ng mga ito kung hindi ko muna tiningnan yung mga ingredients, or halimbawa yung pagkakaroon ng sensitized skin, hindi ako magsasabi sa inyo na huwag ganito, huwag ganyan, kung hindi ko mismo nasubukan yung pangyayari na yan. Sinishare ko po sa inyo ang mga informations na natutunan ko based on my work, based on my experience, at dahil yun ang sa tingin ko ay tamang gawin. Maraming salamat po mga kapatid sa panunood ng video na ito. Kung nagustuhan po ninyo ito, please give it a thumbs up. I-share nyo na rin po ito sa inyong mga kaibigan, mga kakilala, or sa inyong kapamilya, or sa kahit na sinumang gustong magtigil gumamit ng RDL at Maxipeel para magkaroon din po sila ng idea kung ano yung gagawin at kung ano ang gagamitin. At sana po ay meron kayong natutunan sa video na ito. Magkita-kita po tayo ulit sa mga susunod ko pa pong video. Bye!